So yan, okay na siya. Nagawa ko na itong Eureka Automatic washing machine. Ang problem nito kanina, wala siyang power. So ngayon may power na. Power, start. So yun, umuugong na yung kanyang water valve. Ibig sabihin, papasok na ang tubig niyan kung may nakakabit na hose. So spin dry ko siya ngayon para umikot ang spin. Power on. And then yung kanyang program, yan, 08 yung kanyang spin. 08 program. So 01, 02, 03, 04, 05, 06, 07, 08. So yan, spin dryer yan. Then start. So yan, umikot na siya. Spin dry. So yan, good na. So kanina ang problem niya, walang power. So ngayon nagawa ko na siya. So ngayon okay na. Yan, thank you Lord. Nagawa ko na itong Eureka Automatic washing machine. No power. So ngayon, buhay na ulit siya. Yan, then 3 months warranty ang bigay ko sa customer nito. Yan, thank you Lord.